tanghali na lang. Dalawang kain siguro naman ata nagpapatlak dito. Yung 1K na bawasan ko na. Kasi dili ako mangguday kay dili mangud na ko maingon ay dili na ko wala ay para man ito wala lang. Ako French? Wala ko na bitabi ito kay wala nilagi ano. I'm the meal for today. Show. Ay, o salad bag mo. Na ano nga, yung group member kay Hilig ug Tatlo ang isa kay Jay. Oo. Likod. Ganyan ko sa Layo kaya dahil. No, it's not a silent vlog. Mom, sorry. Nakalap to take pictures po.
mag-share sa change of life. Life. It's like Na comparison video. Bumirang ko. ha, dili mo ko K-pop. Their chosen candidates, probably like the President-elect Bongbong Marcos.